Alam guys, kumusta? Magandang araw sa kung saan ka man nanonood ngayon. And guys, gusto ko lang i-share sa inyo itong bagong application na pwede tayong kumita ng pera sa pamamagitan ng paglalaro ng games. So, ito guys is bagong application na to. At 100% legit to guys kasi nasubukan ko na to siya. Kumikita na ako dito sa pamamagitan ng paglalaro at pwede ka rin kumita dito sa pag-invite pero optional lang yun. Pero ito guys, i-share ko sa inyo ito kung paano mag-register sa application na to. Ito guys, bagong application lang to siya guys. Marami nang kumikita dito. Kung gusto niyo lang kumita ng extra income, so mag-register ka na dito guys. So start na tayo guys. Ito, una mong gagawin is itong pag na-click mo yung link, ilalagay ko lang diyan yung link sa description box para makapag-register kayo diyan. Click mo lang yung link tapos ito yung una mo makikita, register and login. So, una mong gagawin is mag-register ka kasi wala ka pang account nito. So, kailangan natin mag-register dito sa application na to. So, click mo lang itong register. So, yan guys, ito ang una mong makikita. As you can see guys, ito, mobile, phone number, new password, verification code, at referral ID. So, ito guys, ang ilalagay mo ditong number, yung number mo sa GCash. Kailangan yung number mo sa GCash ang ilalagay mo dito sa mobile number. Tapos dito mag-set ka ng password mo, at least mga 6-digit password. Pangalan mo, kaya lagay mo ng number, birthday mo ilagay mo dito. Depende sa'yo kung ano ilalagay mong password, 6-digit. Tapos guys, ito maglagay ka dito ng verification code. So ilagay mo lang, i-send mo lang to, click mo lang to send, kasi magsisend sila dun sa number na nilagay mo dito. Yung number na nilagay mo dito na number mo sa GCash, magsisend itong application na to na verification code. So, pag nag-send sila sa'yo ng verification code na number, ilalagay mo siya dito. Yung number na isisend nila sa number na nilagay mo dito. Pag na-click mo to, magsisend sila sa'yo ng number, code number, yun ang ilalagay mo dito sa verification code. Tapos, yun. Pag nalagay mo ng guys ito, sunod mo naman gagawin is ilagyan mo to ng referral ID para may commission ka kagad. Ang ilalagay mo dito ang referral ID, ito yung number, yung number na ito. Guys, pagkatapos may ilagay yung referral na ID number ko dito, click mo tong confirm. Tapos pag na-confirm mo na yan guys, maglalagin na tayo. So ito guys, pag naka-register ka na doon, ilagin ka na dito. Click mo na itong login. Tuturo ko sa inyo naman guys kung paano laro dito sa game na to, application na to guys. So madali lang maglaro dito guys. Pwede tayo kumita dito sa pamamagitan lang ng paglalaro. Marami nang kumikita dito guys. Makakapag-cash in tayo dito through GCash, makakapag-cash out in tayo dito through GCash. Pag mag-cash in tayo guys, i-click mo lang itong wallet. Ito siya. Ito guys, GCash online. Pwede ka mag-cash in ng 100 or 200. Pag nag-cash in ka ng 100, may free siyang 15 pesos. Pag dito naman sa 200, 55 pesos. Pag nag-cash in ka ng 200, magiging 255. So, hindi naman kalaki ng ano mo dito i-cash in. Pwede 100 or 200. Ito guys, ayun, ito yung mga laro dito, yung mga games dito. I-download mo na to siya guys. Ito, Dragon ng Tiger. Yan siya guys, Dragon ng Tiger. Pakita ko sa inyo. Mamaya magkakasin tayo. Ito guys, ganito maglaro dito. So napakadali lang kumita dito guys. Basta makuha mo lang yung sistema, madali lang kumita dito guys. Ito yung laro ng Dragon at Tiger. Kung sino yung malaki, yun ang mananalo. Yung nanalo ang Tiger kasi 7 City, 7-5. So yun, nanalo ang Tiger. Kung ano yung lumabas dito na malaki, yun ang mananalo. Ito guys kasi nasubukan ko na to siya guys. So 100% legit to guys. Nakapag-cash out na ako dito through GCash, direct to GCash na guys. Ayun, nanalo ang Dragon kasi City. Dragon. Yun guys, napakadali lang kumita dito. Ito papakita ko rin sa inyo. Itong isa, yung withdraw dito rin. Mag-withdraw ka dito.
Ito guys, ang withdrawal dito is minimum na 300 to 20,000. Pwede kang mag-withdraw dito through GCash. Lalagay mo lang dyan yung ano mo, i-withdraw mo. Matic na yan. Click mo lang tong withdraw, mag-withdraw na yan kasi nakalagay na dyan yung number mo sa GCash. Ano na dyan. Yung naka-register na dyan yung number mo sa GCash. Dito naman guys, kung gusto mo naman kumita through invite dito, click mo lang yan. Ito guys, pag naka-invite ka na, halimbawa ito ikaw, maka-invite ka ng isa, may commission ka ng 0.6. Pag na-invite mo naman na isa, pwede maka-invite ng dalawa, may commission ka na 0.3. Yung dalawa mo na-invite mo na si player B, maka-invite na 4, pwede ka rin kumita ng 0.1. So, pwede ka kumita sa pamamagitan ng pag-invite sa mga kaibigan, kakilala, mag-anak, pwede mo sila invitein. Pag laro sila, kikita ka sa kanila kung naka-invite din. Ito yung referral mo. Ito yung referral number mo. Ito yung ito yung may referral ID mo. Ito yung referral ID ko. Pag mag-invite ka, ito yung i-click mo lang. Ito yung sisin mo sa mga kaibigan mo. Ito yung promotion link. Copy mo lang yan, yun ang sisin mo sa kanila guys. Paano mag cash in ito? Click mo lang tong wallet. Yan. Tapos i-click mo lang tong dito sa GCash itong 100. Click mo lang tong 100. Tapos click mo tong yes. Yan, ito. Copy mo lang tong number na yan. Yun ang ilalagay mo sa GCash mo. Kakapin mo yung number na yan, ito, kakapin mo siya, copy, tapos paste mo dun sa GCash mo sa Send Express, yun ang ilalagay mo, tapos 100. So yun guys, pag nakapin mo na yung guys, dun yung ilalagay mo sa GCash mo, hintay mo yung reference number, yung OTP ng GCash, ito mo ilalagay, dito mo ilalagay. Sige, ilalagay natin dito yung OTP, yung reference number. Mula ito submit. So yun guys, successfully yung pagkasing natin ng 100. So yun guys, ituturo ko sa inyo kung paano maglaro dito sa una natin maglaro dito sa Dragon ng Tiger. Click mo lang yung Dragon ng Tiger. Yan. So guys, hindi mo tingnan yung pattern. Dito tumaya guys ng pa-piso-piso o 5 piso, 10 o 50. Yun. Yun guys. Dragon. Yun, so yun guys, nanalo naman tayo. So ito kasi guys, iba naman to. Ito yung Animal World kasi yung kanina Dragon ng Tiger yun. So ito yung Animal World na naman to. Pinakita ko lang sa inyo kung paano maglaro dito. So madali lang maglaro dito guys. Pipili ka lang ng mga animal. So yun, pwede kang tumaya ng 5 o 10. Yun, nanalo naman tayo guys. Kasi ako pa kunti-kunti lang. So saglit ko lang yung kasi yung kinasin natin kanina 100. So yun, nanalo naman tayo guys. So yun, 12 times yun. So madali lang kumita dito guys. So madali lang siya laruin. So ito libangan lang to guys. Huwag nilang gawin itong bisyo. So pag walang ginagawa is pwede tayo maglaro na ganito. So libangan lang natin guys. So depende rin sa casing kung gusto. Pero pwede rin malitap. Ako inaano ko lang 100, 200. Di naman kung malaking punan mo, malaking ka kasi nakadepende sa iyo. Pwede naman sandaan. Yung manalo dyan na malaki kahit maliit na yung punan mo. Hindi na kailangan yung malaking punan. Ibangan lang to guys. So yun, sinare ko lang to sa inyo kung paano maglaro. Madali lang kumita dito. Marami na kumita dito guys kasi legit to guys. Direct to GCash na ang cash out. So hindi pa tayo makapag-cash out kasi ang minimum nito 300 ang cash out dito. 300 to 20,000. So maliit lang yung napadalo natin. So kasi saglit lang yung tayo naglaro niyan. So sinare ko lang sa inyo kung paano mag-cash in maglaro. So yun lang guys, and yun, nanalo tayo ng may Great Cup 50. Thank you so much and see you next
video. And thank you.